Ang aking tula ay may pamagat na kaibigan. Kapit lang anuman ang iyong pinagdadaanan, bumagal man itong aking ginuntuang orasan, ako'y patuloy sa pagbigkas ng nilalaman ng aking isipan. Taon man ang lumipas, turingan ay hindi kumukupas, lalo't sa inuman, pagiging madaldal ay lumalabas. Ihagis man ako sa labas, hindi ako aatras. Kahit maupusan ako ng bigas at gas. Tuloy-tuloy ang ating kwentuhan, basta't may palabas. Maikli man ang aking balbas, hindi ako magiging hudas. Kaya't kaibigan, sana'y manatili tayong malakas, sumunod sa batas, at mamuhay ng wagas. Kaya't sa aking pag-uwi, huwag sanang madulas sa pintong nakabukas. Kahit ulo ko'y matigas, sana'y makauwi tayong ligtas. Kahit mapiktas ang aking sintas, tuloy lang sa pagbagtas ng daang pataas. Kaibigan, huwag tayong patatangay sa tubig na lumalagaslas. Ugaliin nating ngumiti upang mukha'y maging maaliwalas. Iwasan maging maangas at bias. Kumain lagi ng patatas upang maging patas. Mag-iingat sa mga ahas at sa kapahamakan, tayo'y umiwas. Manalig at magdasal ng madalas upang malayo sa malas. Magkaiba man ang ating tinahak na landas, magtiwala ka lang sa iyong sarili at ikaw ay maliligtas ng poong may kapal. Ang kagandahang panlabas ay mabilis nalilipas. Ang kabutihan ng puso ay patuloy na ipamalas upang ikaw ay mabigyan ng basbas ng nasa itaas. Buksan mo na ang ilaw upang liwanag ng bukas ay iyong matanaw hanggang wakas.